Okay, nagbabalik po tayo mga kababayan, mga kaibigan, mga kabarangay. Dito po sa barangay tayo, again, binabati kong 42,047 barangay. Sa buong Pilipinas, matino, mahusay, maasahan, may tapang at malasakit na paglilingkod. Kaya lang, meron din pong mga barangay officials na medyo naliligaw ng landas at kamukha nga rito. Pakikinggan natin kung ano ang hinaing ng ating mga barangay official na galing sa Aurora. Okay, pwede bang magpakilala kayo at ang barangay ninyo, mga kagawad? Umpisan nyo na. Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ay nanggaling sa bayan ng Baler sa Barangay Reserva, lalawigan po ng Aurora. At nagpapasalamat po kami at kami ay napasama dito sa barangayan tayo. Kasama ko po si Consel Rebecca Di Portera. Kasama rin po namin ang aming SK Verna Abicato Salem, si Consel Ronnie De Los Trinos at Consel Dennis Lumiwes. Okay, at ang ating magandang kagawad, magpakilala ka. Yes, good morning po. Ako po si Kagawad Portera from Reserva Baler Aurora na kasama rin po namin ang aming mga kaalakbay, Kagawad Ronnie De Los Trinos, S.K. Berna Abi Katusalem, and Kagawad Dennis Lumiwes. Okay, umpisa na natin. Ano? Alam niyo mga kababayan, sila ay nagsadya sa aking opisina para ireklamo yung nangyayari sa kanilang barangay. Sabi ko nga, mas maganda siguro kung halimbawa't maipadinig natin para ngayon magkaroon ng lesson ang ating mga mamamayan, lalong-lalo na ang mga kabarangay. Sila naman ay may legitimate complaint, kaya't ako hihilingin ko na sa kanila na isalaysay inyo. Back to the point na tayo. Sino ba ang nire-reklamo ninyo at ano ang reklamo ninyo sa kanya? Muli po, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ang nire-reklamo po namin ay ang aming punong barangay sa Barangay Reserva Baler Aurora sa katuhan po ni Kagalang-galang Michael G. Valenzuela. At may dun po siyang ilang notice of finality of decision po na nanggaling sa COA. At ito po ay paulit-ulit po na nangyari. Ano po? May dun po ang una, 272,000 ano po na NFD from COA. Ang sumunod po ay mayroon pong 188,000 from COA pa rin po. Sumunod po ay 247,000 notice of finality of decision mula po sa COA. Dito pong January 6, 2021 lang po ay muli pong tumanggap ang aming punong barangay ng audit observation memorandum kung saan pinag-explain po siya sapagkat ang isang maliit na proyekto po para sa aming barangay ay mayroon pa rin pong malaking katanungan na pinasasagot po siya. Kami po bilang mga halal na opisyalis ng Barangay Reserva ay nagsadya po kami sapagkat nakikita po namin na ito po yung root kung bakit lumalala po ang mga suliranin sa aming barangay. Sapagkat ang aming punong barangay po ay wala na pong natatanggap na honorarium kung kaya't ang kaniyang paglilingkod ay naaapektuhan po. Ito po yung dahilan kung bakit kami ay maghalang na lumapit po sa programa sa barangay tayo upang matulungan po kami, gayon din po ang aming mga kabarangay. Okay. Kamukha niyan, halimbawa, ito yung sinasabi ko sa inyo, kamukha ng Barangay San Antonio na kung saan ako ang kapitan noon. Meron ng ito yung sinasabi ng COA resolution na meron yung tinatawag na pinasosoli ng COA yung pera na hindi na liquidate. No? Ganun ba yung ibinigay na utos kay kapitan? Kamukha din ng Barangay San Antonio sa Quezon City na kung saan 26 million yung pinababalik sa dating kapitan. Ang nangyari, namatay na yung kapitan, nakamatayan niya yung ano. At ngayon, siyempre, ang ano diyan yung treasurer. Ganito ba kapareho ang lagay ng inyong barangay captain? Exactly po, Yusek. At nangangamba po kami bilang mga halal na opisyales na maliit lang po ang pera o ang pondo ng aming barangay, tapos mangyayari pa yung katulad nito kung kaya nangangamba po kami na
baka hindi po maibalik sa tamang panahon ang pera na dapat sana ay maibigay sa paglilingkod sa aming mga kababayan at kabarangay. Tama yan, ano? Maganda yung ano nyo, na dapat as soon as possible, pero yun na nga, meron na tayo, kumbaga, kung pwede, kung kakasuhan yun sa ombudsman, meron na bang kaso sa ombudsman yan? At anong nangako na ba yan? Or yan ay naggawa na ng kasulatan na hindi na ibabalik niya? At ano bang naging sistema dyan sa barangay ninyo? Actually po, nag-file po kami ng kaso sa ombudsman noong nakaraang taon po. Kaya nga lang po, dala po ng banta ng COVID-19, matagal po kaming hindi nakapag-follow up sa tanggapan ng ombudsman, kung kaya't medyo natulog po ang kaso. Ngayon po, nitong mag-open na po ang Metro Manila, ay minabuti po namin na magsadya na sa ombudsman para po malaman namin kung ano po ang status ng aming i-file na kaso, sapagkat nababahala po kami, katulad nga po ng nasabi ko kanina, may doon naman pong audit observation report mula sa COA. Ibig sabihin, maaari pong maulit na naman ang ginawa po ng aming punong barangay. Palagay ko tama yan, ano? Okay, ganito ang gawin natin, ha? So yung sa una, magkano bang inabot ng ano ni Kapitan ng kanyang ano? Dapat ibalik yung order ng COA. Magkano yan? Yung pinakauna po ay 272,889. Ang pangalawa okay. Po, USEC, ay 256,219. Ang susunod po ay 188,377. At ang susunod po ay 247,219. Ang ibig nyo sabihin, recidivist na to, paulit-ulit na ginagawa. Talagang, ang akala niya sa... Ganito ano, ang gawin natin diyan, palagay ko na baka nakikinig ang COA at yung ating ombudsman, no, yung Office of the Ombudsman, na ano na yung at saka bigyan ipapalo up natin ano. Sa kaya ako siguro pinakamaganda na to, manawagan na tayo sa COA, manawagan kayo sa mayor nyo. Na pwede din naman ng City Council na ang magsuspindi diyan at saka kung merong mapatunayan ay matanggal na, pwede naman kung talagang ang City Council, ang Municipal Council ng Baler, Baler ba nakakasakop sa inyo? Opo, Yusek. Nasasakop kayo ng Baler, nananawagan ako kay Mayor, natignan niya yan mabuti. Dahil unang-una, baka mamaya hindi kayo masama sa Seal of Good Governance. Pagka yung mga barangay nyo ay pinabayaan nyo na, ganito ang pananalapi. Na kung saan biro na kailan na yan, no? Na may observation ng COA, may report ng COA. Kaya panahon na, siguro dapat yan, nasuspindi na yan o natanggal na sa pwesto or madimanda yan, eh pwede may kulong yan eh. Malversation ng public fund yan sa totoo lang. Malversation ng public fund o kung meron pang falsification ng public documents. Kaya ito, Kagawad, pakinggan naman natin ang masasabi ni Kagawad. Yes po, kagaya po nung tinuran ni Kagalanggalang Larry Dulay, talaga pong kami po ay nababahala na sa kakarampot na pondo po ng aming barangay na dapat po sa constituent mapapunta, napapunta pa po sa maling paggasta ng aming punong barangay. Kaya ito po yung aming, kaya dumulog na po kami dito sa tanggapan kunin yun ng DILG para po mabigyan ng aksyon. Kasi natulog na po ng isang taon sa ombudsman yung aming reklamo na hanggang ngayon po wala pa rin pong kasagutan. Sa katotohanan po, ang aming punong barangay nagsasauli po nung unliquidated fund po nung barangay. Nagsasauli na po siya, may rundin po kaming dalang listahan po nung kanyang sa subsidiary ledger na talaga pong nagpapatunay na siya po ay nagsasauli ng... Ibig sabihin, pagka nagsasauli ka, consummated. Ibig sabihin, talaga nagkaroon ng pagkakasala, no? At hindi naman porke sinosoli mo yung nagalaw mong pera o kung ano man, yung kasalanan ay nandun pa rin.
Kaya dapat umaksyon ng ombudsman dito na suspindihin na yan. Pagkatapos, in the event na mapatunayan na talagang ano, eh, dapat meron ng perpetual disqualification. Kunin niyo itong pagkakataon na ito. No? Ano yung sumunod? Na kaso pa? Maliban dyan sa, ano, may bago pa ba na kaso na naman si Kapitan? Kagalang-galang na, Yusek, may dun pa rin po kaming isa pang charge sa kanya, yung double compensation po. Kasi po, nagtalaga po siya ng barangay administrative assistant po ng aming barangay, kung saan siya po ay tumatanggap ng 6,500 bilang honoraria. Honorarium po, at alam po namin na ito ay walang concurrence ordinance mula po sa aming sangguniang barangay. So, siya lang po yung nagtalaga. At pagkatapos po nito ay alam po namin na ang itinalaga po niya ay hindi po pumapasok sa barangay sapagkat kami pong mga kagawad ay nag-duty po sa barangay kung saan hindi po namin nakikita ang itinalaga niya. At alam din po namin, dala po namin yung mga documents na ang itinalaga po niya sa katauhan ni Ginoong Sherwin Verdadero ay naglilingkod din po sa DSWD at tumatanggap ng sweldo na humigit kumulang 30,000. So, maliwanag po na... Opo. Double compensation yan. At marami pala talagang, ito si Kapitan, maraming sasagutin na ano. Kaya ganito, no? Kamukha niyan, wala siyang takot na yung ghost delivery at saka harapang panluloko dahil araw-araw nagkikita-kita kayo. Sa ano. So ngayon, ito na lang, no, kagawad, no? Manawagan na kayo sa inyong mayor o para city council na ang gumawa nito ng mas mabilis, or manawagan kayo sa inyong ano, sa inyong sa ombudsman. At ako naman, bigyan niyo ako ng special power of attorney o SPA para akong magpa-follow up sa Office of the Ombudsman, ang opisina ko. Mag-request lang kayo at yan ang gagawin natin. Sige, ito ng pagkakataon na manawagan kayo sa ombudsman at sa inyong municipal council dahil yung sanggunian. Pwede din dyan na doon siya madimanda. Okay? Muli po, isang magandang araw. Kami po ay nananawagan sa tanggapan ng Ombudsman ng Pilipinas na kung maaari po ay mabigyan ng aksyon ang aming kahilingan na ito sapagkat kami po ay naniniwala na kailangan naming kumilos para matulungan po ang aming maliit na barangay at magkaroon po ng hustisya ang nawawalang pera po na ito o ang mga unliquidated funds ng aming barangay. Ganyan din po, naniniwala po ako na ang aming halal na punong bayan ay nanduroon po yung tunay na puso ng paglilingkod, kung kaya't mangingibabaw po yung katapatan at yung fair po, ano po. At nananawagan po kami na sila po mismo ang mag-imbestiga sa napakarami po na COA findings na ito para sa ganon ay maibigay po natin yung tunay na serbisyo na pinangarap natin at ipinangako natin sa ating mga kababayan noong tayo ay nangangampanya. Salamat po. Okay, at sige kagawad, ikaw naman. Muli po, magandang... pinagtiwalaan po kami ng mga kababayan nung kami ay nag-aspire na kumandidato at kami naman po ay nangako sa kanila na maglilingkod kami ng tapat, kung kaya kami po ay nananawagan sa tanggapan po ng Ombudsman na ang amin pong idinulog na reklamo laban po sa aming punong barangay na sana po ito ay maaksyonan at maibalik sa aming mga constituent yung unliquidated fund po na nawawala. Salamat ng madaling panahon. Okay, sige. Nako, maraming salamat at umasa kayo, no, na ang aking tanggapan ay ipapalo up ito at I hope na kumilos na rin ang inyong ano, ang inyong municipal council tungkol dito. So maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa dito sa barangay tayo sa again. To my partner, si Kag Boots at saka si SK Mai. Ito po ang ating mga kagawad, barangay official galing ng Baler, Aurora. At naghahanap ng katarungan para dun sa kanilang barangay. Kaya sana po ay gumaya kayo na meron tayong mga kagawad na nagmamalasakit at handang magreklamo kung nagkakamali ang kanilang mga barangay kapitan
Secretary Treasurer. Ayan, okay. At siyempre, sa ngalan po ng sa barangay tayo, ang ating nagpapasalamat ako sa ating istasyon sa GNN at sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa 42,047 barangay. Umasa po kayo na laging ready ang ating ang ating programa, lalo-lalo na ngayon ang mga panawagan, lalong-lalo na ni Secretary Anyo, sa ating mga SK na sumali kayo, lumaho kayo dito sa gaganapin na National Vaccination Day magmula November 29, November 30 at saka December 1st. At humahanap pa rin kami ng mga volunteer na mga mag-i-injection ano, para dito sa bakuna na to. At again, mga pumarangay, ihanda nyo na ang listahan ng ating 17 years old down to 12 years old dahil ito na ang susunod natin na i-injectionan o yung babakunahan. Ang ating mga matatanda sa ating mga kanyang-kanyang barangay, ayusin nyo na yan. And of course, panawagan namin sa governor na pag dumating ang bakuna sa inyong barangay, agad-agad na ipamahagi at injection na yan. Target natin ang 15 million na mga Pilipino para dyan. At again, sa ating mga bisita, sa ating maraming salamat po sa inyo. Siyempre, dito lamang po, sa barangay tayo.